Hello po! Welcome po ulit sa ating channel at maraming salamat po sa pagbisita nyo rito at ganoon din po sa mga napadaan lang at sumilip sa tutorial natin. Welcome po sa inyong lahat. Ngayon po ang ituturo ko po sa inyo ay ang kantang Leaves ng Ben and Ben. Sana po ay magustuhan nyo at kung magustuhan nyo po ang guitar tutorial natin na to, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-hit ang bell button natin para maging updated po kayo sa mga darating pa pong guitar tutorial natin. You can always leave some comments down below kung meron po kayong mga requests, meron po kayong mga question and mga suggestion. Ngayon po, simulan po natin yung kantang Leaves. Sa Leaves po, ang tuning po natin ay standard tuning. So, E, A, D, G, B, E. Kailangan din po natin ng K po. At ang K po, ilalagay po natin siya sa 2nd fret. Sa intro po natin, ang chords po natin dito ay E, B, and A. So, nasa form po siya ng E. So, yung B po natin is parang ganito po siya. Yung A. Tatanggalin lang po natin yung bar. Tapos, i-ring po natin lahat ng string sa lower part. Sa verse po na ito, 2 times po natin siya gagawin. So, kung tutugtugin po natin, para po siyang ganito. Sa verse po natin, parehas lang po siya ng chords. E, B, at A. 4 times naman po natin ito gagawin. So, kung tutugtugin po natin, para po siyang ganito. So, I can take So, sa refrain po, ang chords po nandito ay C sharp minor, F sharp, B, tapos G sharp minor 7, tapos A. So, yung mga form pong gagamitin natin dito is ganito po. Sa C sharp minor po natin, lalagay po natin yung index natin dito sa 2nd fret, 4th string, tapos yung ring and pinky, nandito po yung ring sa 4th fret, 5th string, yung pinky po ilalagay po natin sa 4th fret, 3rd string. Tapos po yung F sharp natin, yung regular F sharp. Tapos yung B po natin, lalagay po natin yung index natin dito sa 2nd fret, 5th string. Yung ring natin, lalagay natin sa 4th fret, 4th string. Yung pinky, 4th fret, 3rd string. Tapos ring po lahat. Tapos, G sharp minor 7 po natin. Iwan lang po natin itong dalawa dyan. Tapos, itong middle finger natin, lalagay po natin dito sa 4th fret, 6th string. Ayan. Tapos po, yung A na form natin dito. So, kung tutugtugin po natin, para po siyang ganito.
side. Sa chorus po natin, ang chords po natin dito ay E, B, tapos A. Tapos gagamit po tayo ng ibang form ng A. Magiging A9 po siya rito. Tapos E. Tapos yung form po ng B natin dito. 2 times po natin gagawin yun. Tapos magkakaroon po tayo ng G flat minor, G sharp minor, tapos A. So kung kakantahin po natin, para po siyang ganito. Sa bridge po natin, ang chords po natin dito ay G, D, 3 times po natin gagawin yon. Tapos G minor, A minor, tapos B flat, tapos C. So kung kakantay po natin, para po siyang ganito. So, yung last chorus po natin, meron po tayong transposition dito. So, tataas po tayo ng chords. So, ang chords na po natin dito ay F, C, B flat, tapos B flat, F, and then C. 4 times po natin gagawin yun dito. Tapos magkakaroon po tayo ng B flat, and then F, and then C. 3 times naman po yun. So, kung tututugin po natin, para po siyang ganito. Sa outro po natin, ang chords po natin dito ay G minor, A minor, tapos B flat. Tapos F, C, B flat, F, C, B flat, tapos mag-ending po tayo sa F. So kung tututugin po natin, para po siyang ganito.
At dyan po matatapos ang kantang Leaves ng Ben and Ben. I hope po na nakatulong po ito para makanta nyo ang kantang Leaves. Maraming salamat po sa pagtambay at sa pagsuporta niyo po sa channel natin. Kung nagustuhan niyo po ito, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Huwag niyo rin pong kakalimutan na i-hit ang bell button natin para maging updated po kayo, sa mga darating pa pong mga guitar tutorial natin. You can always leave your comment in the comment section. Kung meron po kayong mga request, meron po kayong mga tanong, at meron po kayong mga suggestion. Maraming salamat po at magkita-kits po ulit tayo next time.